Karakalda? Karakalda, lalam yata. Mababada? Uy! Ito pa. Mababada. Uy! Sa gitna ng kaguluhan sa pagitan ng mga Hamas at Palestino, maraming ari-arian ang nasira. Maraming tao ang nasawi at marami din ang naapektuhan ng hanap buhay. Kaya laking pasasalamat ng Kapampangan na si Matthew at ng kanyang mga kasama nang makaligtas sila mula sa kaguluhan. Pauwi na sana si Matthew at ang kanyang mga kasamahan matapos makumpleto ang 11-month agriculture training program ng TESDA nang bigla silang maabutan ng kaguluhan sa Israel. Nadestino sila sa KFAR Silver Campus sa Truppen Campus sa Ashkelon City, 15 kilometers ang layo mula sa Gaza Strip, kung saan unang umatake ang militanteng grupong Hamas. Masaya po na nakaka-trauma din po at the same time. Masaya po yung, kasi maganda po talaga yung Israel kung totoosin. Pero dahil dun po sa gera, medyo na-trauma po kami. Halos lahat po sa amin dito, nakakarinig lang po ng sound is parang napapraning na po kasi po dahil sa nangyari. Yung mga panahon yan sa anong ibig sabihin? Actually po, dumating po dun sa point na parang hinihintay na lang po namin na pasukin po nila kami kasi po yung mga terrorist po kalat na po malapit po actually dun sa area po namin. Kaya sobrang kabado na po kami that time. Sa tulong ng national government agencies, OFW community sa Israel at ng provincial government ng Pampanga, ligtas na nakauwi sa Pilipinas ang 18 Agro-Study graduates noong Martes, October 17. Nandito tayo ngayon sa Ninoy Aquino International Airport para sunduin sa tulong ni Governor Delta ang 17 Kapampangan Agro-Study graduates mula sa bansang Israel. Sinundo mula sa airport. Pauwi sa probinsya ng Pampanga. Sa paglapag nila sa probinsya, hindi napigilan ni Aling Leonila ang maiyak sa paglapit at pagyakap sa bunsong anak na si Gabriel. Nagpapasalamat po ako na ligtas ang aking anak. Salamat po, Lord. Glory to God. Nakakatrauma po. Kasi po, naririnig po namin yung bomba at saka po yung mga barilan po. Tapos may mga video pa po kami napapanood na kung paano po nila pinapatay yung mga. Bibigyan ka pagkakataon ba? Sa kabila ng trauma, lubos pa din ang pasasalamat ng mga agro-study graduates dahil ligtas silang nakauwi sa Pampanga para makasama ang kani-kanyang pamilya. Po sa lahat, nagpapasalamat kami sa Diyos na ayun, ligtas kami sa paggabay na makauwi dito sa Pilipinas. And sa lahat po ng mga tumulong sa amin, kay Gov, lalo po kay Gov Delta, at sa staff po niya, kina Ma'am Angie, kay Ma'am Tanet, kay Ma'am Luis, sa lahat po ng staff. And sa mga Filipino community po doon sa Israel, kina Sir Marvin, Sir Alvin, Sir Glenn sa pagbibigay ng mga kits sa amin, mga tuwalya, gano'n para magamit po namin. And kay Pastora Janice at sa ELCICM na family, na isang Christian church doon na nag-adapt sa amin sa loob ng 4 na araw para may matuluyan kami doon sa Tel Aviv at maging mas safe po yung namin, pag-stay namin. Nga sinasabi ko sa kanila kung meron problema, no, pwede tayong magbigay ng post-traumatic stress debriefing ang tawag doon, no. Bakit kailangan niyo? Sa assessment ko sa mga bata kanina, no, yung mga tinatanong ko sila, medyo ano pa sila, makikita mo naman sa mukha nila eh. Oo. Parang shock pa sila. Ang habilin po sa atin ni Governor ay constant contact kami sa kanila para malaman natin kung anong estado ng kalusugan nila. Of course, being the father of of our province, no, of course, he's looking for all the welfare, no, yung concern and welfare po ng mga Kapampangan, no, kahit nasa ibang bansa. Bukas naman ang probinsya ng Pampanga sa mga kabalin OFW na nasa Israel na nais makauwi sa probinsya. Maraming salamat po, Gov Delta! Para sa Balita Pampanga, Luis Zarutao.